Isa sa mga problema ng kabayan kapag siya ay umuwi ng Pilipinas at nagkaroon siya ng problema sa pag-re-entry niya sa Saudi Arabia. May mga problema talaga na si kabayan na hindi makabalik sa bansa na kanyang nagtatrabahoan, lalong-lalo na dito sa Saudi Arabia. So alamin natin yan kung bakit at ano ang dahilan. So if you're interested, then just keep on watching. Hello mga boss! Welcome back to my channel, and for today's video, pag-uusapan natin ang mga problema or isa sa mga problema ng kabayan kapag siya ay umuwi ng Pilipinas at nagkaroon siya ng problema sa pag-re-entry niya sa Saudi Arabia. So maraming mga cases ng mga problema ni kabayan na may mga problema talaga na si kabayan na hindi makabalik sa bansa na kanyang nagtatrabahoan, lalong-lalo na dito sa Saudi Arabia. So alamin natin yan kung bakit at ano ang dahilan. Ano nga ba yung exit or final exit visa? So ano nga ba ang final exit visa? Halimbawa, ang final exit visa is when you go home or when you go back to your country for good at hindi ka na babalik sa bansa na yung pinagtatrabahuan, lalong-lalo na dito sa Saudi Arabia, is you need to get or apply for final exit visa. Ang visa na to is your assurance that your employer granted you a permission to leave the country. So ano-ano nga ba ang mga required documents for applying final exit visa? Una is ikama, it must be valid. Number 2 is a valid passport. And number 3 is non-objection letter or NOL from your employer. So these three are your employer's responsibility. So problema ito ng employer mo. So sinasabi ko lang ito para naman malalaman natin kung ano yung mga requirements for applying final exit visa. Kasi nag-stay tayo ng Saudi Arabia at hindi natin alam yung mga patakaran or ano yung mga kukunin ni boss. So dapat alam din natin. Ang tanong, meron ba itong binabayaran pag-apply ng final exit visa? There are no payments for applying final exit visa as long as your ikama is valid or your residence permit is valid. So kailan magiging valid ang final exit visa? The final exit visa takes 60 days to be issued and then valid for another 60 days. So trivia mga boss, no, ngayon ko lang din ito nalaman. If you apply for a final exit visa, your ikama does not count anymore na pala. So like me, nagkapag-apply na ako ng final exit visa, so my ikama is not counted anymore. So it's not valid anymore. Paano kung si kabayan ay hindi nakapag-apply ng final exit visa? Ano ang mangyayari? Kung si kabayan ay umuwi ng Pilipinas at nagbakasyon at kumuha lang siya ng re-entry visa at hindi siya nakapag-apply ng final exit visa, tapos umuwi siya ng Pilipinas at hindi siya bumalik ng Saudi Arabia. So sa paraan na yun, hindi siya nakapag-process ng kanyang final exit visa. So si kabayan ay mababanned sa country for 2 years. Yun mga boss, na maraming mga cases yan na si kabayan ay umuwi ng Pilipinas, nagbakasyon at hindi na bumalik kahit na yung visa niya is re-entry. So nangangako siya sa boss niya na babalik siya pero hindi naman siya bumalik. So yun, pinapaasa niya yung boss niya, or kung mayroong emergency sa Pilipinas, hindi na siya bumalik. So yun talaga hindi talaga yung maganda kasi nakakasira ng image, nakakasira ng yung reputation, di ba? At saka nakakasira din ng image as a whole Filipinos kasi sabihin niya ng boss na nangako siya na babalik pero hindi na bumalik. Kagaya ko, tinanong ako ng boss ko sa pag-uwi ko. Sabi niya mag-re-entry lang daw ako, mag-vacation na ako ng 3 months. Tapos kung gusto kong bumalik, sasabihan ko lang sila at babalik ako. Pero sinabi ko sa kanila, I cannot promise that dahil may buhay din ako sa Pilipinas. So hindi ako mangangako sa inyo. So kuhaan niyo na lang ako ng final exit visa. So if ever na gusto kong magtrabaho sa inyo ulit, then tatawagan ko kayo at babalik tayo sa unang process. So ayaw kong mangako. Sabi ko sa kanila, hindi ako mangangako na babalik ako. Pero yun, buti naman pumayag si boss. Pangit talaga yung mga kabayan na pangit talaga mga boss na yung mga ka na babalik ka pero hindi ka naman babalik. So kadalasan yun ginagawa ng mga kabayan natin na mga OFW, lalong-lalo na yung mga domestic helper, kagaya ko na yung mga among may mga masasama na ugali tapos ayaw na nilang balik pero pinapabalik sila, kinukuhaan sila ng re-entry visa, ayun. So ginagawa yan nila. So isa dyan yung friend ko na hindi na siya bumalik. Nag-re-entry siya pero hindi na siya bumalik. Yung visa niya is re-entry pero hindi na siya bumalik. Ayun. So, siguro, umuusok ang ilong ng amo niya sa galit siguro. At kagaya yan nung pinalitan ko dito, she is from Sri Lanka and then nag-promise siya na babalik siya pero hindi siya bumalik. So, pinadalan siya ng pera ng boss ko para lang to process, pamasahe. Hindi siya
nag-process. So, ilang months siyang pinahintay pero hindi siya bumalik. So, yun na parang natuto na siguro yung boss ko. So, kaya nung tinanong nila ako, sinabihan ko talaga sila na I cannot promise. So, final exit na lang yung kunin nyo sa akin. So, yun lang mga boss, no? Yun lang yung pag-usapan natin about sa visa. So, kung ayaw natin na, kung gusto pa natin bumalik sa Saudi or nag-exit tayo as vacation, like gusto natin mag-re-entry, babalik at babalik tayo. Or mag-file tayo ng final exit visa para kung sakali balang araw na gusto nating bumalik sa Saudi is nakasanayan na natin na magtrabaho sa bansa na yun, is hindi tayo magkakaproblema sa application natin. Kasi once na maban tayo is hindi talaga tayo makapasok. Hindi talaga tayo makapasok sa bansa, sa kingdom. So ang gawin natin is, if mag-exit tayo, dapat sure tayo na mag-exit tayo is final exit visa or re-entry. So, kung gusto natin na mag-re-entry, then mag-file kayo ng re-entry visa, di ba? So, magbalik-bayan tayo, magbalik manggagawa, yun yung tawag nila. So, kung gusto natin na magtrabaho ulit sa bansa na yun, at ayaw natin na magkaroon ng problema, balang araw, ayaw nating maban sa bansa na yun, then, i-make sure natin na makapag-legal process tayo ng pag-i-exit natin, di ba? So, yun lang. Thank you so much for watching.